Ano ba ang pag-ibig mo? Kaloob pa ba ako sa isip mo? Kumusta ka? Ang pag-ibig mo pa ba? Kylie, my friend, big love shout out. Good morning, lalabs. Kylie, my friend, how are you? How are you, my friend, Kylie? Tamsak Idol host from GSTV, mega love shout out. I'm okay from Kylie Krippner Vlogs. Ayan, lalab, thank you so much. Mga lalab, don't forget to like my videos, my live. Thank you so much. I'm okay from Kylie GSTV, nagbaba ng bahay. GSTV, wow, mukbang ginataang kasag. Eating crab small with pipino, lettuce, repolyo. You're from where, GSTV? You look like Indian. I'm doing really good. How about you? I'm coming from here. That's the link. Okay, no problem, my friend Kylie. I'm gonna give you likes. I'm gonna like your premiere, lalabs. No problem. This one is February 1. Now is February 2. Hinayang ikalabis lang. Di ko alam kung aking music ay copyright. I already give you likes, Kylie. I give you 2 likes. Sir Brochito, good morning. Mega love shout out. Good morning, Sir Brochito. Sir Brochito, good morning. Mega love shout out.
magpasya. L3 Mega Love, shout out, hello. Lalab L3, how are you, my friend? Ayan, 3 thumbs up. Thank you so much, mga lalab. Pa-likes naman ako sa aking live. Thank you so much. Pangako. Kakapanginayang. Patay, ito'y kalabis lang. Sasaktan ng mga puso. Sakit Naka-premier pala si Sir Brochito. Naka-premier ka, Sir Brochito. Mga lalaba po, pa-support naman po sa nakapin, naka-premier po si Sir Brochito. Mga lalab, pa-support naman po nakapin. L3 lalabs, ayan, please support on the pin. Premier po yung nakapin. Gawa mo, anak, ha? Naka-live tayo. Ayan, Kabog Official. Mega Love, shoutout, idol, tamsak po. Ayan, salamat po sa patamsak dyan, Kabog Official. Mga lalabs yun, nakapin po mga lalabs. Palablab naman po ako, naka-premier. Aba, kaaga naman ang loading na to. Dan po sa nakapin from Kabog Official, ang lalab, salamat. Minyan ako lang galalab, Mega Love, shout out, good morning. And mga lalab siya, nakapin po, naka-premier pa kapin.
Brochito Channel, done to you from Kabog Official. Lalab, magbakas ka dyan, lalab. Naka-premiere pa siya. Alaman. Yad in foreign, thumbs up, done. Yad, my friend Migalab, shout out lalabs. Thank you so much sa iyong pa-thumbs up. Thank you. Thumbs up my premiere from Yaad. Okay, lalab, no problem. I'm gonna thumbs up your premiere. February 1. Today is 2. Yaad, I'm Bicolan ng Uragon also. That's my second account. Tamsak lalabs, Yaad. Upcoming premiere from Yaad. Ayan, Chung Ryan, Migalab, shout out. Tamsak host. Lalab, Migalab, salamat sa patamsak. Ja, YTC, palablab po, salamat. Ayan, Jong, meron ka ng jacket? Palablab, salamat. Ryan, may jacket ka na lalab, salamat.
Morning us from Jao YTC. Good morning, lalabs. Oo, naka 7K na siya. Ang bilis. Ang sipag mo kasing mang banana, lalabs. O Jaa. Cebu Pacific Flight, Hong Kong to Manila. Chong Ryan, meron ka ng jacket, lalabs? Tapos na ba yung ano ni Sir Brochito, yung kanyang premiere? Ang haba kasi ng premiere niya. Ayan, sobrang haba. Ayan, salamat po sa inyong mga patamsak, mga lalabs. Chung Ryan, ayan, nagbaba ng bahay si Chung Ryan. Tamsak sa short video mo, idol. Thank you po, Kabugla Labs. Salamat, lalab, sa patamsak, Kabug Official. Dan sa pusa mo, from Chung Ryan. Salamat, lalabs. Kinukulo. Kylie, my friend. Ayan si Kylie nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Now you know how to drop your link, ano, Kylie, before you don't know. Hello, my friend, from Kylie. Upcoming premiere from Yad in Foreign. How is it going today? Going good. Kylie. Chung Ryan, dan po sa painting mo, idol. Pasukli na lang, salamat. Silipin nyo nga si Chung Ryan. Magaling na itong mag-painting. Chung Ryan. Ang laki pala ng bahay ni Chung Ryan is 4.03K. Repaint from bumper Kia Picanto spray paint. Ayan, Chung Ryan. OTW Kabog. Odon Lalab. Wow, Miguelab, shout out. Odon Demetrial Junior Vlog. Nagbaba ng bahay, palablab po. Salamat from Jao YTC. Odon Lalab, Miguelab, shout out. Ang laki na ata ng bahay ni Odon.
Ako nasa ganun pa rin. Hindi tayo ganong nagla-live mga lalabs. Dan sa nakapin from Udon, lalab salamat. Sa puso mo, sa pusa mo cute. Salamat po, salamat. Ang lechon ni Ricardo. Nalay ko sa'yo. Kabog Dan Sukli from Chung Ryan 55. Lalab kabog. Dan na si lalabs, Chung Ryan sa'yo. Ang aga ng lechon. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan nang di alam ang dahilan pagmamahal. Ayan, Chong Ryan po nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Bago. Ayan, si Odo nagbaba ng bahay mga lalabs. Dahil sa ML, parang iiyak na yung mukha niya. Panoorin nyo hanggang dulo. Nag-welding na naman si Paikidi. Dan sa'yo, Chong Ryan from Odon. Maalam. Palablab naman ako nakapin mga lalabs. Kay Bathala. Ayan si Odo nagbaba ng bahay. Salamat po sa inyong patamsak. Len Quran with me. Hi. Mega love shout out. Len Quran with me. Hi. How are you my friend? Ko dahil sa'yo. Pagmamahal. Lala, Len Quran, how are you? Len Quran lalabs. How are you, sis? I am good, lalab. Thank you so much. And how about you?
I'm good, thank you for, I'm asking me. Nabulol si host. Thank you for asking me. Ay para lang sa'yo. Kailangang mangamba. Ma, may bibili! Ng panahon. Please connect the upcoming Premier Lalab. I already connected your Premier Lalabs. Within 39 minutes, your Premier will start. Kahit saan. Welding na naman to. Panay loading mo eh. Nag-welding yan. Tanggalin mo yung rip mo. Kumusta ka? Ayan, learn Quran with me. Nagbaba ng bahay. Learn Quran. Yes. Nagwiwilding si Peki. Naglabos kang musad to. Nagwiwilding. Sinay ko saan? Mashallah. Di kaya reklamo. Kung tapuson na yan. Ayan, learn Quran. Nagbaba ng bahay. Learn Quran. Para bang nag-iisa. Ako lamang iiwan mo ako.
Hospin my premiere. Okay, i-add, no problem. Please click on the mga lalabs. Si Baba ma. Magtitiis ako. Dan si Mama. Hindi na. Ma, si Baba. Balay ko. Just wait man alam. I'm gonna go washroom.
Lalab, let's drink coffee. Hi. Out, kumusta ka na? Paano kita napapansin na nagla-live? Busy ka ata. Inom tayo ng kape. Oh, galing mag-design ng kape. Hati. Ninja Phil, ayan, Barista Phil Lalabs. Kain tayo ng tinapay. No contact. No, but... Palaman pala to. Talaga to si Nico, pigpaparambugan sa nako ma. Nico. Housing. Kain tayo mga lalat tinapay. Kain tayo mga lalab. Ayan, Dupyo, tamsak support from Barista Pilalab. Salamat po. Parang di ka ata nagla-live. Busy ka? Wala daw tao, ayan mo na. Yan, lalabihan ko ng jacket. Kain tayo, oh. Sige lang, like today, mag-win ka lang dyan. Kain tayo.
Wag mo na hindi ko mag-insade. Boy mo si mama. Mama. Dalawang tinapay. Ano yun? Ha? Bakit kasi hindi ka din nagpapailing? Right. Oh, bili. Yaad, how are you? Your premiere. Naka-live pala siya, si Barista. Anong kabang litro? Pag una ko bayad ni ano yun? Ni Nico. Side mo na. Sabihan mo si Nico, ano? Sabihan mo si Nico, kawan na kawan. Kami bakal gasolinit. Like, uban-uban na di pa para ang uban niya ko. Wait lang mga.
Ano to, anak? Hmm? Ano yan, baby na yan?